Kadaghan skanding oh. Me. Bakirungan ng kanding yan kayo. Ko ang turo, ko ang nahan. Dagan kayong anak. Kaya man sa 60 ka buo. Damay na pong sibilya na naman trabaho nagigid ko. Damay gyud. Ako ang silit diri bagluto na ba nila dagko mga kaldero diri. Ako tayo pagmangga. Grabe na bataan eh. Hupa. Ayaw ha, kagawa mali. Buang pedagang tao eh. Yo, kanang asa nga. Okay. Tuain, nakay tuain. Nadito squan. Sa nadito tong iskuhi ba? Mga dito. Ina na tuain, na tong tuain diri. Kabo ka, kabo. Kotas kay kalayo ba no? Gani. Kabo ang kusinero. Ay sao. Sihon. Ay karga. No, amni karga. Ay karga. Kami sa iban palugsong oy. Paguros. Na ikaw ka sa bangag dito oh. Untol eh. Buang dagan ta. Ang dagom ba ang kusinero? Oh. Tayo. Ori mo ipalit ito kaniya? Oh.
Siya belugara perting lisuran. Ah, asa mo ka dapat nagpalit? Belugaya na nakatudlo sa kuha nga. Kung siya po dali nga. Kung sila ligid nga. Ligid mo gipalit? Bago? Pila pod? 900. Sabi mahala ligid. Kan mahal pud ligid diri. Mahala yun. Kana nga bante? Atras. Naslay katong gipangitan ang mga ligid. Pag kuha na po, 250, 275. O pangita kay 300 man. Kadugay, wa jud. Kapag taon na yun, katuka 300 to kuha pod. Ani. Pugo sa lang kog palit og ligid nga pang side car. Ay, katong bulldog. Ah, na may kadina. Pero nay kadina, gwapo kadinahan po, kay di siya mulubong. Oh. Pugo sa lagi o milain. Apa mo to si Kwan dito? Si Sanon hubos ng ganog kape. Aw kanang singana. Oh, may naman yung gilain. Wala yung halay. Wala din twine? Oh. Siya kaya panagdagong ba basig ma-surprise. Ma-surprise niyang taligsik. Gorso ko do. Baguros po boss. Kaya kayo pugong baguros roy. Agad mo na kaya trabaho na para imam boss. Gani, ito yung laging-laging. Ito po ako wala ko no. Hindi po nako kay mga tarimat. Sinang round kat na. Pero kuan dako na tao. Gumayo. Taas. Isa mo yung taas, yung katukod-tukod ba? Ang murag mo maalo ka. Pwede ko pasali gana, wait larong dalan, mga bagnot tayo, agiyon. Hindi ko pasali ko kasada. Karga kong bugat. Ako motor wala bitalan lupi ko sa mga anak, nga mga anak. Ito ko ni ka pa. Ito ako ng motor ko. Papay. Nagbayad ko. Pero bike kabalo ka? Baloy. Ay, boss, dalir, kaya ka automatic ba? Dalon miro. Ang itong motor. Ano yung motor nga Scooter. Ya, sugod. Isa rin, huwag mo na, problema na. Kay, timing naman ka na. saan bang awantin? Oh. Ako nga, di ko kabalong mo bike. Di ka ko kutabato, abot na ako ng Davao, di ko kabalong mo bike. Ikaw? Oh, di ko kabalong mo motor. Una, di kay ko kabalong bike. Ano, ning kamot ko, nagpalit ko bike, kay isa, pagkabalong na ako, tuhon na yung motor. Kabalong ako, motor. Mabitin man tao. Motor naman ang uso. Kulba lang motor kay mo kuan og piga. Kailangan mo motor, napalitan mo na, scanhan mo na, pero 110 makaraan. Oh. Isa rin. Aligon man kay na. Para, yes. Jismil. Mahal na kay na sa unoy. Taod tapal. Nanay pandong na magulan na. Anay problema.
Hamar naman kadako, no? Dahil pag dako kayo, hindi kagawas yung aso. Mabuot ka. At sa pilang metro sa ngayon? Nipis ma, 65 na daw. Napilo. Napilo.